Na? Wow. Kadaya mo, Ed. Kadaya mo? Kadaya mo. Itanim sa anak. Kadaya mo. Pag-collapse na kanyang look. Trasto. Karayan ako, Merwindong, oh. Wala nang bukas yung daya, no? Ayan yung mandaya. Susulpit. May libre lang ako. Video mo yun, ano na yun? Ilan?
Dara ma'am. Yung asali ka dong. Kuya ka makapapalaspas, matarsiyan kami. Tapos, wow! Walang malalim na. Ito, matuloy. Okay. Agad ako. Ay, mga second toy.
kambagya, sumahiwin tayo ang mga niya, no? Ohole. Uy, may malang ko. Malabugyo. Robot ninyo. Camera. Gawin niyo, yung mamagay niyo. Kaya ka ba magkaya yan, no? Makalda. Seleksyon na ako doon. Ipalit na lang! Stop! Magbayok naman sa tatak. Talon ba? Talon ba?
Nagkiri kami, siya tayo. Ano ay kalbo? Kalbo. Hey! Bukal! Kaya! Kaya! Tutukan niya ka no! Kaya itong sasablang umanyama. Depression. May taon din na, lama kami yun. Dong, live share mo.
Labas. Ikaw magdarami na ko. Pa! Hoy! Tawa ka tayo. Saan si Papa mo? Turo mo si Papa. Turo mo si Papa.